good evening po sa inyong lahat. Ngayon gagawa tayo ng classic kutsinta. Okay? So umpisahin muna po natin dito sa all purpose flour po natin. At ito nga ating tapioca flour. Ayan. At ito naman po yung ating brown sugar. Ayan. Light lang po yung brown sugar ko. Yung pong cassava flour at tapioca flour, parehas lang naman po yan. Kaya lang, mas gusto ko yung dating ng tapioca flour. So, ayan. Halo lang po natin to. Kayo po ano yung gusto nyong gamitin. So, ito ay napakakunat po ng tapioca flour. Lagay na natin yung sweaty powder. Ayan, pag na-mix na po natin ito, gagamit po tayo ng pandan water. Ayan, pinakulo ko po ito, ayan o, oh, yung pandan. Kinuha ko yung kanyang tubig. Mas masarap po ito, malinamnam siya kesa sa tubig lang yung ilalagay ninyo. Ayan, haluin lang po natin mabuti hanggang mawala yung buo-buo. Ayan, haluin nyo po ng mabuti ha. So ngayon ilalagay na natin yung lye water natin. Ayan. So ang tawag dyan eh, lye water o lihiya, ganun. Okay. Haluin lang po natin na mabuti yan. Kapag na-mix nyo na po ng mabuti, wala nang buo-buo, wala na kayo nakakapa ng sugar, gagawin natin yan, sasalain na po natin yan. Gagamit tayo nito, okay? In case na may buo-buo, ay may iwasan natin. Ayan o, kagaya niyan o. Yan po yung buo-buo ng arena natin na tira o. Tignan ninyo. At asukal, ayan. So, alisin po natin yan. Ayan na po. Pino na siya, ayan na o. Alisin natin itong bula, okay? Ayan. Nakikita niyo naman po yung bula, hindi ito maganda. Alisin ninyo. Kailangan po habang ginagawa nyo to, yung steam nyo na casserole ay nakasalang na at nakapakulo na kayo ng tubig, okay? Bago natin isalang ito, kailangan kumukulo na yung inyong tubig. Ayan na po, oh. Mapino na siya, okay? So, ang gagawin po natin dyan ngayon, ililipat na natin siya dito para magsasalang na tayo. Ayan. Konti muna. Ito po yung steamer natin. Ito po ay kakaskasan nyo lang ng mantika. Ayan, linagyan ko siya sa tissue. Kaskasan nyo lang na ganito. Ayan. Para hindi dumikit yung ating kutsinta. So, umpisahin na po natin ang paglalagay. Ayan po, katamtaman po siya. Ako ay pinupuno ko talaga para maganda siya yung punong malaki yung kutsinta ko. So, ang pagluto ko po nito, ini-steam ko ito ng 35 minutes. Okay? Huwag nyo siyang bubuksan hanggat hindi matapos yung 35 minutes. Sa medium fire lang po tayo. Okay? So, umpisahin na po natin. Ako, ganun po ang time na pagluto ko nito. Kailangan kumukulo yung tubig bago nyo sila ilagay. Ayan po, kailangan kumukulo na yung tubig ninyo. Ang gamit ko ay electric oven, kaya nasa number 4 lang ako. Ayan, ganyan po. Lagay na natin. Ngayon, takpan na po natin yan. Ako hindi ko na linalagyan ng sapin na clothes yan. Tinatakpan ko na lang siya ng diretsyong ganyan. At kagaya ng sinabi ko, huwag nyo siyang bubuksan hanggat hindi matapos ang 35 minutes. Pero kung gusto nyo pong lagyan ng sapin na clothes to, nasa sa inyo. Ako hindi na. Nakita ko sa inyo mamaya. So, antayin natin maluto yan. Eto na po. After 35 minutes, tignan na natin sila. Ayan. So, gawin nyo. Tusukin nyo lang yan. O,
pag wala na sumasama, ayan po, malinis na, okay na yan. See, sabi ko sa inyo, after 35 minutes, huwag nyo lang bubuksan. Ayan po sila, kagaya ng sinabi ko. Ayan, hindi sila nilagyan ng tubig. Ayan, oh. Okay, huwag nyo lang silang bubuksan hanggat hindi matapos yung time natin. So, hanguin na po natin. So, ito, palamigin muna po natin ng konti bago natin tanggalin dyan. Siya nga po pala ang ginamit kong lalagyan. Ayan, ganyan sila kalaki. Okay? Ayan po, oh. Ang kinis nila. Okay? Balikan ko po kayo, tapusin ko lahat yung iba. At bago po kayo maglagay ulit, ihaluin nyo muna po ng konti lang. Ayan, okay? Para yung ibaba niya ay mahalo bago kayo maglalagay ulit sa mga plastic. Ayan na po yung mga kutsinta natin. Natapos ko na rin sila. Ayan. Ang kunat po nito mga to, ang sarap. Ang gawin nyo lang po, sundin nyo yung procedure natin. Tsaka ako ginamit ko yung tapioca starch. Ito, tikman natin. Hawakan ko na. Ayan, oh. Alam ba? Ito po yung isa na may nyog. Ayan. Hawakan ko na. Ayan. Salamat po. Lambot-lambot niya, oh. Gawa na kayo. Salamat.